Pangalan. Ano ang pangalan? Ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, o lugar at pangyayari. May dalawang uri ng pangalan. Alamin natin kung ano ang mga ito. Una, pantangi. Ito ang pangunahing ginagamit bilang pantawag sa tanging ngalan ng tao, bagay, hayop, at pangyayari. Kadalasang nagsisimula ito sa malaking titik o letra. Halimbawa, sa tao, pangalan ng tao, halimbawa, Glenn. Giovanni. Tintin. Pangalan naman ng lugar, pangalang pantanging lugar. Payatas. Manila. Eastern Samar. Montalban. Leyte. Quezon City. Ngayon, alamin natin naman ang pantanging ngalan ng hayop. Halimbawa, brownie. Ang tawag o katawagan sa pangalan mong aso, kitty. Sa pusa naman, pangalan ng iyong pusa, pwedeng si Champi. Sa bagay naman, alamin natin ang tanging ngalan, pantangi. Ito ay lapis, ang pangalan niya ang tatak niya ay Mongol. Ang mga produktong Avon, Nike, Hanabishi. Tanging ngalan naman ng mga pangyayari, Christmas Day or Merry Christmas. All Saints Day, araw ng mga patay. New Year's Day, o bagong taon. International Youth Day. Ngayon, ang pangalawang uri ng pangalan ay pambalana. Ito naman ay ginagamit sa pantawag o pantukoy sa ditiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, at pangyayari. Lagi itong nagsisimula sa maliit na letra. Halimbawa, bulaklak, giraffe, leon, elepante. Pangalan ng hayop. Mag-aaral. Bata. Kababaihan. Sari-sari store. Tindahan. Sasakyan. Mayor. Patis. Tsokolate. Okay, magsani naman tayo. Alamin natin kung ang mga pangalan na ipapakita, tutukuyin natin kung ito ay pangalang pantangi o pambalana. Jose Rizal. Ano kaya yan? Pantangi ba o pambalana? Pantangi. Tama ka, pantangi. Bata. Ito ay pambalana. Side. Ito ay pantangi. Lalaki.
Tama ka, pambalana. Guro. Ito ay pambalana. Shampoo. Ito rin ay pambalana. Nips. Ito ay pantangi. Salamat sa panunood. Kung inyong natutunan kung ano ang pangalan, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. God bless. God bless.